I'm here again. Tayo po ay magluluto ng fried chicken wings curry. Ito yung chicken wings natin. Hinati ko siyang half, then marinate with salt, then yung pepper, yung garlic powder. Around 1 hour, mahigit. Then yung bell pepper, yung onion, spring onion, yung garlic natin, yung onion, at saka yung sauce natin. Yan. Ito yung chicken natin. Maglagay tayo ng powder, potato starch. Mag-prepare tayo. Prepare natin. Ito yung lunch natin. Natin yung camera. Ito, nakaan na siya. Ito, nakaan na siya. Lagay tayo ng oil. Hello! Good afternoon. Today is Sunday. Duty tayo. Nahulog. Ganito pag ano talaga, pag live. Yan, may iwasan yan. Lalo pag tayo lang naman ang ano yung ating home. Huwag lang mahulog kasi pag nahulog, lagot. Ito ay 7 pieces na hati-hati na chicken wings. Hinati natin ito. One, two, three, four, five, six, seven. Try natin.
yung lunch natin. Mag-ano ako ng expose, maingay. Mainit eh. I-off ko muna yung audio.
Kasi pag prito mainit talaga. Ito na siya. Super oil. Oily na. Pero ang oil natin, olive oil. Ito na yung chicken wings natin. Ang edit. Tayo ng sibuyas at saka isa lang natin. Tamis, sarap yan. May lasa sa loob. Pinakamarinig siya ng hindi tayo maglalagay ng sili. Silong ng ito na siya. Dried na curry chicken wings. Ito na. That's all. Nako.